mga pasayan yan. Saringan sa naging umaanyag nga half Filipino nga hikala. Ang inyong inday pasayan, Jolena Balalay, super kalawisyong banhana. And welcome back to my self-love channel! Ay po, it's officially day 1 na diri mga pasayans, no? So, today, pupunta kami sa mga famous landmarks dito sa Bangkok. And may mga special guests natin dito, no? Mga busy talaga sila dito. Di ba? At ito po yung aming mga OOTD. So, excited na po kami sa... Yung mga tao dito, mga pasayans, parang mga Pilipino sila, no? Kamukha natin sila. Kung hindi lang sila nagsasalita, hindi mo malalaman nandito ka sa Thailand. Today, i-explore po natin ang City of Bangkok. So, excited na po ako na ma-discover, ma-explore, at the land of smile. So, nandito tayo ngayon sa kanilang train station, mga pasayans, no? So, ibili muna tayo dito ng ticket. Diba? Yan yung boyfriend ko. Nandiyan siya, yung destiny ko. Naghihintay lang siya. Na, lakitan ko. Kasi magsasalita dito. Kasi makama. Sa mga pasayan yan, so dito tayo ngayon sa Sapantaksin Station. Sa may Chao Phraya River. Kasi papunta tayo ng Wat Arun. So dito tayo sa sakay. Pasayans, nandito tayo ngayon sa Wat Arun. So, tag 50 pesos. 50 baht. 50 baht yung bayad entrance fee dito. So, nandito tayo ngayon sa Wat Arun, mga pasayans, and yung entrance fee dito is 50 baht. So, I think around almost 100 pesos yun siya. Tapos, na-amaze talaga ako sa architecture. So, parang pinaghirapan talaga para mabuo itong architecture or itong structure na to. Chill muna ako dito kasi madaming tao tapos mainit pa. So, later magti-take ako ng photos ko for Instagram. Friends ko ngayon, busy sila sa kanilang modeling, no? Para sa Instagram nila.
guest sa ating vlog ay idol na idol niya talaga yung K-pop. Ano pangalan yun? Nikon daw. So, dito daw yung kumain. So, kain din kami dito. Adik na adik siya sa K-pop. Masayang-masaya ang aking puso ngayon, mga ka-science, kasi feeling ko, yung nasa likod ko, siya na talaga yung magiging Mr. Right ko. Ha? Pag tumingin ka, akin ka. Pag tumingin ka, akin ka. Hi! Pag tumingin ka, akin ka. Ikaw na ba si Mr. Right? Ikaw na ba love of my life? Pag tumingin ka, akin ka. Doon ka doon sa kablingi. Doon ay. Dong. Di na, Jod? Sure na, Jod na. Ikaw na ba ang Mr. Right? Ikaw na ba ang love my life? Ikaw na ba ang ice cream sa ibabaw ng kape ko? Doon ang hausan. Hello. Ang hausan. Uy, dari ang hausan. Ay. Ay, nandito na naman si baby boy. Ano talaga siya ni? Sunod-sunod na talaga sa akin. Chinacharot na talaga siya sa akin. Ayan siya, oh. Papaalam na tayo sa kanya. Yan siya, mga pasayan yan. Ngayon mga pasayans, nag-grocery kami para meron kami makain at saka meron din kami binili ng mga chips na pang-Thailand. And now we're paying by ourselves. So, parang nasa Japan lang kami. So, ikaw lang yung nagskaskan, nagkaka-share sa mga binili mo. Diba? Amazing. Sana ganito din sa Pilipinas. Pero sa Philippines, I don't think possible to for now. Kaya ang mga tao doon, marami ang hindi honest. Please don't forget to give this a thumbs up and please follow me on my Facebook, Instagram, and Twitter. If you're new to my channel, please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para ma-update ka sa akong mga latest videos. Mga kasayans, always remember that learning to love yourself is the greatest love of all.